Huwag nang tanungin kung ibig sabihin sakit na isipin. Taas na ng bibig, pilitin mong abutin. Kita mo, makakaraos din. Na inyo pa kayang naaalala sa hahe niyo, meron akong ibinibenta. Special offer dye, shampoo dye. May libre kayong toothpaste, may libre kayong toothbrush, may libre kayong toothpaste, may libre kayong toothbrush. Eto na naman ako, nag-i-business ng kung ano-ano. Merong ballpen, pencil pen, at pwede mo rin akong maging boyfriend. At 7, uwi na ako sa amin, kasi meron pa akong gagawin. Magpapasuso nitong alaga kong pusa. Gusto niya naman akong hangin, order siya sa akin at bibili ng meat. Ang aking lupit isa, ang kanyang puso na ada, kasi malaki, kasi mataba, at mahaba. Ang kanyang niyaya doon sa kanila, wag daw ako maiya, siya'y nag-iisa. O sige na, patitikim ko na. O sige na, o malapit na. O eto na, ilalabas ko na. O eto na, nako, o tinda ko longganisa. O tinda ko longganisa. O tinda ko. Ang nangyari, ako'y pagkwento siya kasi ang hindi ko ginawa ko lahat sa kanya. Wala nang boundary, sinakyan ko na siya kasi sinakyan niya na rin ako. Nang bilangin ko kung inabot niya sa wallet ko, kung inabot niya, kulang pa. Ang sabi ko, kulang pa. Tanong niya ay magkano? Miss, ot ka pa. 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 Isa pa?
Nung makipirito na damdaman mo. Wen, siyak na bala garon ako. Marinate ko lang bait dito. Tapos nadalasa na. Dati dakit to. Awarin, sundo tak lang. Madi. Dami taaso nga tao. Importante, inom tayo. Ang sarap. Pangpulutan ko ato tapos pa pang malimkon. Reverend Adult Plus. Food trip malala. Preskong presko. So, update sa naluto natin. Kung ina nyo, huwag nyo akong tatawaanan. Excited na ba kayo makita? Okay na na uring pala ipakita. Oh. Okay din nanan. Ano nga tayo, dilot-lutok. Oh. Oh. Super sirip. Oh, lalala. Okay na, bangus ka na ba ito eh. Okay din na. Lagi. Alala. Okay din na nga maluto eh din. Anak may talaga mabalin nag-asawa yo. Okay na nga prito nga bangus eh din gimatang naklat ako mati buo nga bangusin nga yun naluto datin. Okay din na prito nga bangus ko na ba ito eh. Okay na nalusak-lusak hindi. Oh, mano parte nga bangus ito yung mesa. Dua. Hindi ipos na nesin. At hindi mayat dumawat may dati ipos bagay yun. Ala na nagsisina na ni. Visit. Ala yung ulo na ni wala awan nagbalbalin na. Okay na i-vlog ko ba ko nakat customer nagbalinan na. Kamay ba bitak ta intro na ko. Okay na nga maluto tan. O rin cancel ko pala asawa. Mga asawa nakto no makaluto nakti buo nga bangus nga jihan na naburbur. Okay ni na yun. Visit. Wala din naburbur. Okay lang ata maburbur met ta dyan. Importante shot na boy. Shot mo boy, shot mo.
Ah, Don't panic. There's Pediasure Plus 10 Plus. My natural vitamin K2 and arginine. Tulong sa tuloy-tuloy na pagtanggal. Chula iso, burbur ka niya, boy. Mapal ka?